Hi everyone, it's me, Queen Alvarez. Welcome to my channel. So before I'm going to proceed with my vlog for today, gusto na ako magpasalamat sa mga people na nag-support sa ako, especially to my new subscribers, especially sa ako mga ka-workmate, sa ako auntie nga grabe na ako, naulon ako. Thank you so much sa inyo guys for visiting my channel, for supporting my channel, and I hope guys na magkuyog-kuyog ta ninyo hantod na maging successful ako ang channel, and then maka-give back ko sa inyo hapon sooner or later. Thank you so much sa support. And yeah, ako lang maingon sa ako mga new subscribers na ayaw sa kayo pag-expect of like really ka ng bongga na content. It is because I'm still learning pa. I am still on the process, especially sa editing, and then equipment. I need pa to invest sa equipment, and also regarding sa akong content, it's gonna depend it's gonna depend on what I wanted to do. Dili ko gusto na ako ng ma-pressure ko na mag-kuan ko sa akong gusto na ako ang content ako ang YouTube channel, enjoy lang na ako. Di ko gusto kunan og kanang too much pressure. Dapat ma-enjoy lang na ako ang channel, and also ma-enjoy mo, and then mailhan ko ninyo ang akong personalities, ang akong pagkatao kung minsa jud ko. So for today's video guys, I'm doing kanang i-update lang na ako ang katong good content na ako na kanang kay daghan mo ka ng new subscribers, and then wala pa kayo naka-ila sa ako, wala pa kayo nakakuan kung kinsa jud ko, and then nagbuhat naman ako atong facts about me, or ang akong content current is magbuhat ko og video para mailhan ko ninyo like what's the history of this content, para asa ni na content, and kinsa ko good. So by the way, guys, sa mga bago na ko na subscribers, so wala pa nakaila sa ako, my full name is Jovelyn Magonot, and yeah, I am an LPT now, but I'm not yet practicing my profession. Kaya napa ko'y kontrata nga humanon. Maybe next year, by God's grace, mag-proceed na ako sa ako ang profession. And then, as ako ang success, ako ang pagiging LPT, from the very beginning, ginuugid akong foundation, ana. Why? It is because wala ako nakahuman og review due to the pandemic. However, gamhanan si Lord, walay imposible sa iyaha. And a short background, nga nahimo ko na Christian. Well, I am very happy nga nahimo akong Christians. So, a short background lang, nahimo ko na Christian, as in tunay na Christian. That was way back 2019. And katong nakaandod ang kanang linog diri sa Davao, which is na-damage ang Ecoland Suites, atong condo sa Ecoland, and then ang atbangan na is SM. Mo na, dira ako nag-work before 2019. And yeah, during that time, dito ako na-start nga na kuan ko. And then katong good, grabe, first time in my life, tama ba akong grammar? First time sa ako ang kinabuhi naka-experience kung in ato nga linog, in ato nga tragedy, in ato nga mga panghitabo. I thought it was the last minute of my life. Yeah, and then katugid siya, grabe, di ba? Imagine na ang condo na atbang namo is nadaot man gani, na damage, di ba? So, bingid na ako katunga time is last na gid to sa ako ang kinabuhi. And then during that time, grabe na ang linog, grabe na nga kanang singgit sa mga people, sa mga kuan na kuyapan, na nag-collapse, and then dark na ang palibot, kay napalong na ang suga, and then ang alarm, grabe, and then as in ang uyog jud. So, at the back of my mind, small voice ako ang head, nagpakiluoy sa Ginoo, nagpray sa Ginoo ko nga, Lord, ayaw sa akong buha,
magbag-o sa ako. Maujud na siya ang nagtatak sa ako ang ano nahimo ko na Christian. Like, Lord, I am not ready yet. Ayos ako ko na Lord. Kaya na ako last na dito sa akong life. And then, after ato, nakuan na, and then, wala ako nakakuan na, naananday ko dito sa ibabaw, ako kabantay nga, yun sa to na ako pagdagan nga, sa kadaghang tao, na ako sa mga ikalima or ikaupat na nao sa baba, yun sa to na ako pagdagan. Grabe ako adrenaline rush ato. So, yeah, mataas na po din. So yeah, going back, dito ako nag-start, and then, after ato nalinog kanang dili pa gid fully na kanang kuan, wala pa ko na diretso uli sa amo guys, nilaag pa ko. And then mo to na traffic ko na lockdownan ko sa Digos for 3 months I think. And then my family sa bukid nagsige na sila pray sa ko nga makauli ko nga safe. And then first attempt na mo nga mauli mi og tagom kay akong friend pod atos mauli ay tagom pod nakikuyog ra ko ni sabera ko sa ila dito kanila ag ko ana good. First attempt na namo grabe gyud ka lisod wa gyud mi kalusot di mi kauli. And then dito grabe na lockdownan mi dito naglisod na mi og pagkaon ana good. And then ang ginasaligan na ng rasyon ana good. I'm super duper ulaw ato sa ko ang friend kay I was too pabigat sa ilahang life ato kana sa ilang family nakadugang-dugang ugos ako nang ko dito ana good. And then wala ko'y trabaho, wala ko'y dito, wala ko'y income, and then nahurot na ako ang money kay 3 months, diba? And then ulo na ko sa akong friend kay she's so accommodating. Grabe ang pagkuan po sa ako dito and then kulang gamay raman akong gamit na nadala gina-providean ko nila og gamit. And then sila nanay, hi nanay, if you're watching my vlog, I missed you, hopefully nga magkita tayo pohon. And then sila nanay, grabe palang kapag ko nila nanay dito grabe kayo lang pag-atiman po sa ako dito and then ulo na kayo ko ato kay naging pabigat ko good sila family. And then in short and then my family sa bukid nagsige na sila gampo sa ako nga makauli ko. And then there's nothing impossible with God. So mauto pag ikaduha na mo nga attempt ug uli nakadiretso na mi. However wala ko nakahapit sa akong boarding house sa Davao kay bawal. And then wala ko'y gamit kaayo, gamay ra ako nadala ana good. So diretso og tagom. And then natulog pa ko dito sa tagong kadali mga kuan. And then timing pud ato nga time ako gigagaw sa bukid is mangumpra diri sa tagong para sa iyang tindahan. So para dili ko maglisod og uli ato nga time, ipasakay ko sa tawagan ko sa akong ate nga ingani nga oras ay pasugat lang ko dito sa Buenas kay dito ang kanang unsa tawag na Bongo. And then dito ako gipakuan nila kay para dili ko maharang, dili ko makuanan nga gikan ko sa Davao kay you know pag gikan ka sa Davao confiscate ikuan gyud ko iharang gyud ko sa LGU sa Laak. So kay para dili kay kuan gipasabay ko sa ilaha para murag kauban mi sa ako mahigagaw gikan sa bukid and then nangumpra na lang good. And then pagkakuan ato para dili ko ma-quarantine sa baryo na mo, nagdiretso ko sa bukid. Dito ako sa bukid nagkulong for how many days. So wala man ko safe man ko kay sa bukid sa Digos man gud ato nga time is safe man, wala may kuan dito sa walay positive walay kuan, so safe. And then dito na start. And then one day, pagka Domingo ato, which is akong family is Christian na gidaan sa una palang daan pagkamata nako sa kalibutan, first square na gyud ni. So pagka Domingo ato nga kanang humanas akong quarantine, niadto niluwas mi sa baryo. And then nagsimba mi. And then si pastor ato is nagkuan siya nga kanang ang pastor na sa simbahan man gud sa first square is na ay grupo sa revival team, prayer warrior or revival team. So kato nga time for how many years gusto na walay simba-simba, walay kuan. And then kato nagsimba mi and then nag-announce si pastor nga kinsa day willing na mag-join sa prayer warrior sa revival team.
And then, pagkadungog na ko ato, oh my God, naglukso-lukso akong heart nga grabe ko ng eagerness nga gusto ko ma-enter nga ni. And then, dili pa to nga to basta-basta nga nag-interview ko kaya napag yung mga hindrance, napag ka ng mga mga strongholds god. Nag-resist ako ato pero akong heart grabe na gid ko na gusto gyud ko mo-enter. However, dili mahappy ang kaawayan na sumangit og paraan na ma-discourage ko. Pero kay gamhanan man Ginoo, basta piliun ka sa Ginoo, wala joy makababag, wala joy makapugong. So, mga pila to ka simbahan na ako, mga I think mga ika-upat before gyud ko ni kuanam na enter ko sa prayer warrior sa revival team nila pastor. Pero ang pagka-enter pa gyud nako is what do you call this one kanang it's a coincidence. Okay, during that time is nagwali si pastor about sa pandemic sa COVID, and then ako ato nag-browse ko sa YouTube na ako'y nakita na wali nga about sa in reference sa giwali ni pastor, connected good sa giwali ni pastor. However, nalay mga certain kanang evidence god, so naikuan sa akong heart na kanang I wanted to show our pastor sa video nga ako ang nakuha sa YouTube, nga nakita na ako sa YouTube. Gusto na ko ikuan kay related man gud siya sa iyang giwali, and then there's a reference man gud na magamit ana siya. And then ang kuan nato is missionary ang prophet ang kanang prophet tawag ana, basta taga India siya nga kanang kuan gud ni Lord kanang prophet na tawag ana kanang kuan gud kay na pastor. Oo, tapos in reference man gud ato, and then nagka-coincide sa wali sa pastor that day. So pagkahapon ana, wala ako na balo, wala ako na nga every 3 PM 4 PM na nag-adtog simbahan ang grupo sa prayer warrior para mag-ampo sa tanan ana good. Wala ako kabalo ngayong ana. Ang ako lang purpose na mag-adto ko kay pastor kay ipakita na ko ang video nga coincide sa iyang giwali. And then pag abot na ako dito nag-prayer warrior di ay sila. Mo to gipasulod pa ko ni pastor yun siya nga unya na kay mag-prayer warrior sa tali sulod ko dito ako ni apel ko sa ilang kuan. And then mauto dito ako na magnet dito na kuan nga ni ingon gyud ko kay pastor gusto ko mag-apel sa prayer warrior. Mo to dalipay sila pastor kay naga-pray pod sila og kanang kitsay kanang kay nadungog ang ilang pag-ampo. And then ako po I'm very happy nga na-appeal ko sa grupo. Like, kanang happy gud na kanang there's a satisfaction sa happiness. Ana good. And then, mauto, grabe ako ang heart na kanang desire na ako nga mag-adto gid everyday sa simbahan, mag-ampo mi, mag-kuan. Dito ako na-start og ka Christian. And then, dako gid influensya or si pastor tawo ay gid ang gigamit sa Ginoo para makaristuhanin ko, para mabago ma-change akong life. Kay my life before is full of hypocrisy, full of pride, full of kanang tawag kanang kanagong fakeness. Nga good. And then there's a very big differences gyud sa akong life before ug sa karon. Kay karon maingon gid ako nga I'm fully happy kay nahanay gyud tanan akong life ni Lord. And then giluwas ko ni Lord sa akong journey nga mapadulong ko sa kaalautan gud. And then I am so happy and blessed nga naging disciple ko ni Lord. And then I know He has a bigger purpose ahead of me, and I am very happy for that one and excited as well. Kay wala ko niya gidala din without a purpose. He bring me this far with a bigger purpose. So yeah. And then guys, mao na siya ang history nga nabuhat ni nga YouTube channel. So for how many months naga mission me nila pastor sa prayer warrior sa revival team, and then kalipay kay na kanang makaadto mi sa mga lugar-lugar na kanang maka-preach and maka-share mi sa gospel, maka-share mi sa word of God, and then ang mga tao nga mausa mabag-o ana gyud kanang like that is my biggest achievement in life. Kanang mag-mission gyud mapigyo ko ana ay as in even though karon na kanang na ako sa layo nag-ampog yapon ko sila ing ana good. And then mo na siya nga nako siya nga channel. It is because I wanted to help
because nakakuyog ko sa mission, nakakuan ko. I know how hard it is, especially financial thing kanang naagid mi kanang lapses good in terms ana, then aming mga kauban nga dili makakuyog kay walay not enough resources, and then makaadto mi sa mga lugar-lugar na kanang a lot of na kanang lack of finances good, and then mauto siya nga na buo na lakasan ana ko na ko ang self, na build ako ang self nga I wanted to create a YouTube channel again, and this time I wanted to God let control the wheel, or siya ang mag-take over sa ako ang YouTube channel. So na-delete na ko ang previous na ko nga channel na puro ka ng basta delete siya ko na channel, and then na-create ni siya nga channel. And then, ang grabe ka-amazing ni Lord. For how many kuan is na-reach na ko ang requirements ni YouTube. Na-reach na ko ang 1,000 subscribers, ang 4,000 watch hours, and then ang foundation gid na ko ani na channel is si God. Kay nahimo gid ni tungod sa iyaha. Ang first na ko is di pa mangi ko kabalo mag-edit, di pa kabalo mag-vlog. And then every time na ako madunggan na kanang kanta na Panginoon, ma-bless ko na kanta, ako na siyang mag-edit ko, magbuhat og lyrics at ganang kuan, mag-edit og mga lyrics kay ang akong purpose ana is na-bless ko ana nga kanta ug gusto po na ako i-share ang pulong sa Ginoo sa ila through lyrics, through music. And God knows na a lot of that content kanang mga music is dili gid na siya ma-monetize, dili gid ko maka-income ana. Kay syempre kun magid sa tag-iya sa kanta sa ilang mapadulong ang monetization. However, that's not my intention na kanang pangwartahan nako ng kanang ana. Ang ako ang real purpose gid ana is i-share nako ang pulong sa Ginoo through lyrics, through music, because salvation is free ug ihatag pod nako sa ilaha nga free. And then ano sa ilaha ko mag-subscribe sa ako or dili ko magkuan sa ilaha nga kanang kuan, pero like kay bulungan jud pag si Lord ang manglihok sa tanan. Kay nidagan everyday, I swear to God, everyday nagi madugang sa akong subscribers, and then I'm so happy bisag tag-isa, tag-duha, tag-lima ra na madugang sa akong channel everyday, as long as naga-grow na siya. I am very happy ngano kay si Lord ang nagapamuhat ana. And then dili ko ma-pressure na kanang ulay mag-watch ako ulay mag-watch ako vlog, as long as I did my best. And nag-enjoy ko sa akong gibuhat, nag-enjoy ko sa akong channel, and good. I'm very happy na ay few people nga mo kuan gid sa mo support sa akong channel, and thank you so much sa inyo ha guys. And I think that would be it. Grabe na ako explanation, details. Wala siya. Gusto na ako i-share kay na may mga bag-ugod na subscribers na kanang wala man. Ngano nga Queen Alvarez akong pangalan instead of Jovelyn. It is because Queen Alvarez manggod ang nailhan sa ako sa mga tao before. And then ang kanang Queen Alvarez, sa una manggod na ako friend, and then siya buhat sa ako ang YouTube, siya nagahanay sa akong mga social media, and then ihanggi kuan sa ako ang kuan Queen. Kaya sa una naga-enter ko pageant, pero di guguin na ka ng kuan good ka ng kagwapahan, ka ng kabonggahan, or ka ng mga title holder nga na good. Nag-enter lang ko. And then ang Alvarez, kuan na siya, apelyido na sa papa sa akong mama, sa biological father sa akong mama. Ano siya, at least man lang natagaan ako o kuan ang apelyido sa mama, apelyido sa papa ni mama. Ana good, at least kanang natagaan na ako og essence, or kanang natagaan na ako og kanang kuan gamay at kasi to ganoy. Natagaan na ako og kumbaga nabuhay na nakuan lang nako ang apelyido sa ako ang mama nga kanang kaysa birth certificate niya kay dili man ang apelyido sa iyang papa yung nadala kay di man sila kasal sa ako ang lula before, so nahimo si mama nga kanang sa gani anak sa gawas. Yeah, however my family is akong family is happy. Ako ang family is happy na sa life, and then Christian, and then well, my family is kanang
a great blessings ako ni Lord. So, i-treasure na ko sila. And then, right now, I am very happy. I mean, not right now. I know nga, kuan ko ni Lord, hindi ko niya pasandan, i-guide ko niya always. And, yeah, that would be it. Guys, I hope na ka ng, naman ako ang gamay, nga at least nailan ko ninyo gamay. And then, I just wanted to extend my deepest gratitude sa mga nag-subscribe sa ako, especially sa mga akong kauban sa work. Sa akong TL nga sige pa subscribe. Maulang ninuon ko kay di pa ko nga nakakaud, di pa ko nga nakahanas diri sa YouTube, dude. I'm still learning. Well, as usual, learning is a continuous process. So I think that would be it, guys. Thank you so much for watching. I hope i-like ninyo ni, i-subscribe, and see you on my next vlog. I love you.